Klein, ano ang pahayag ng gobyerno ng Myanmar ukol sa nasabing issue sa weapons transactions? So amigo, inihayag ng gobyerno ng Myanmar na sinusunod ng mga financial institution ang mga alituntunin ng bank. Sinabi ng Central Bank of Myanmar na nasasaktan ng ulat ng United Nations sa interes ng mga mamamayan nito at ang relasyon nito sa ibang mga bansa. Iniulat ni Tom Andrews ang itinalagang tagapag-ulat ng UN ukol sa human rights ng Myanmar na nakapag-angkat na rin ang hunta ng $253 million na halaga ng armas, dual-use technologies, manufacturing equipment at iba pang materyales sa nakalipas na taon mula noong Marso. Nabanggit sa ulat na tumulong ang ibang international na bangko sa Southeast Asia gaya ng Thailand na sa pagbili nito ng mga armas. Nagpataw naman ang maraming financial sanctions ang mga kanlurang bansa sa militar, bangko at mga negosyong katulad nito sa Myanmar. Sinabi naman ng Bangko Sentral na sumasailalim sa comprehensive due diligence measures ang mga local at international na banks na nakikipagnegosyo sa Myanmar. Ayon dito, ang mga naging transaction ay para lamang sa pag-angkat ng essential goods at basic necessities ng mga mamamayan ng Myanmar gaya ng medisina, agricultural at livestock supplies, fertilizers, edible oil at gasolina. Hinaharap ng Myanmar ang maraming maliliit na alitan simula na nagkudita noong 2021 laban sa gobyerno ni Aung San Suu Kyi, isang Nobel laureate. Balik sa iyo, amigo. Line Mary, datos na ba na nagkumpara ng mga export sa ulat ng UN? Ayon sa ulat ng UN, amigo, no, ang mga pag-export na mula sa Singapore ay bumaba ng malaki sa mahigit $10 million mula higit sa $110 million noong 2022. Gayun pa man, ang mga kumpanya na mula Thailand ay pumuno sa kakulangan na ito at naglipat ng $120 million na halaga ng mga armas at materials noong 2023 na doble sa halaga mula sa nakaraang taon nito, which is in 2022, amigo. Alright, maraming salamat, Klein Sinca, mula sa Los Angeles, USA.